Guys, ayan na guys. Okay guys. Mayang gabi kanyang tanan guys. Ito guys. So this dito guys, magluto kami ng ulam. Sudan, manok. Tsaka bihon, yung kaming manok. Aming mga sangkap. Pulyo, tsaka bihon. Okay guys. Start. Yung aming nakaha guys. Okay guys. Tagalan tayo ng oil guys. Ilunod natin ang ahos. Bawang. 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 Ilunod natin ang sibuyas. Ilunod natin ang sili. Guys. Toyo. Lagay tayo ng toyo. Lagay na tayo ng patis. Guys, ayan na guys. Lagyan na natin ang sabaw. Okay guys, hintayin lang natin na kumulo. Okay guys. Ayan, kumulo na guys. At ang ilagay ang bihon. Okay guys, kailangan tayo na maluto. Bihon. Guys, luto lang bihon guys. Maglagay lang tayo ng magic sarap. Okay guys. Okay guys. Ilunod na natin ang ating spring onions. Para may dahon guys. At ilunod na natin ang repolyo. Okay guys, yung magarang luto guys. At least may mauulam tayo guys sa pagkainan. Hintayin lang natin maluto ang repolyo at ready to serve. Okay guys, luto na. Tapos diris ka. Guys, luto na aming bihon guys. Mukbang na, mukbang.
Bang.